Nagkagubot na mga kaigsunan ang binignit sa tiyan ng gunit. Salot ni Sirit. Yan na guys, ning ulan. Bira. Pero among binignit ulay atop. Kilawgaw. Guys, tuloy ang binignit. Tuloy. Ulan ka lang. Nagbinignit be. Yan na guys, sabot ng taon may guri sa among lutuan o binignit. Kaway-kaway. May batas. Pag sinabing bawal lumabas. Pero pag nag-comply ka, sinabmit mo, ay pwede ka na pala lumabas. What? Kaya na mga kaigsunan, silunod na ang kaduhang hugna. Kaya Ngayon natin, Carlang. Carlang? Landang. May server. Okay. Ay binignit. Ha? Puro ka. Mga isa ka pitche. Para magawas ang gata. Din ba? Dapat ingani gid. Ingani ibutang nimo sa imong palad. Pagkahuman itaklog nimo isa ka palad. Iduot. Giduot. Iduot yun. Dutan gid siya para magawas ang puti. Tuyokon para magawas ang puti. Tutsak. Kumot-kumuton. Pag kumot, iduot. Iduot. Di ba kaman pagawas ang kamot. Para magawas ang puti. Okay. So, mato guys. Ano chips? Kamuti. Abi na kog carrots. Kamuti din na. Kamuti guys. Ma'am Ten, sigurado kamuti na, dili carrots na eh. Nagkagubot na mga kaigsunan ang binignit sa tiyan ng gunit. Salot ni Sirit. Ayan. Ilunod na ang gata. Naginaw-hinawan mayo nila. Sino ba ito? Ginawan ko rin naman ng Diyo. Grabe yata. Ulan eh. Ulan na Jud. Oo, nagputi-puti na siya. Pero, ayan na, ulan na. Napansin niyo guys, walay atop dire. Sao naman ni Ron. Yahay may padapli na ni, bahala ng binignita ni Ron.
5 minutes later. Kaya na guys, ning ulan. Pabira. Oho, ning ulan na. May kudaplin. Oh. Pero among binignit, tulay atop. Kulawgaw. Pumapatak ang ulan sa bubong ng bahay. Guys, tuloy ang binignit! Tuloy! Ulan ka lang! Nagbinignit be! Basta makaon nagbinignit. Gagawin ang lahat. Gagawin ang lahat para sa binignit. Para sa iyo ang laban na to. Thousand years later. Guys, bisag ulan kayo guys, pero surprise! Oh, di ba? Oh, ngising, bisag ulan na kayo, pero na bukal pa siya. Ayos! Ayan guys. Natupad na yun. Sa istorya ni Motin. Musta? Okay, kayo. Wow. Muna ginataang binignit. Ginataang halo-halo. Ayan. Sarap! Wow! Kami din. Okay guys, pakinitas. Kaya guys, ito ang tilawan na ito ang binignit. Kayo. Ito ang tilawan. Magbabagsakan dito, mauna si Chita. Yellow TV, please subscribe with John Romantico at Bata. Nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. This is our last set. Need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now becoming love. Telling you I love you one last time and goodbye. Sana sinabi mo, kaya naman kita. Sana sinabi mo, para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, sana sinabi mo. Yeah! One eternity later. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Chicken wave guys. Wow. Let's go kay tilapia guys. Dahil sa'yo, di ko kulayan ang isipan, mabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan
magandang larawan. Iyong mga kamay, sana ay abot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip, mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Kurente, kurente, kurente ako. Sa'yo, ikaw ay akin. Mga nang bago. Ganda mo sa paging. Tapos nimi ba? Ipababaan o nila. Ika na nga ba itong nagbago god? Kung ngayon Kung gianak ko niya, okay, nag-isa, di ba? Kung ano to, nabalik tayo pa sa kuhan. Ano to? Nag-9 me. sana ay So, paggabi lang. tabihan na. Kaya naghang nagbinuang ba? Wala yung mga to, gibalik si me. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na pan, Pero kung di ka trabaho, okay lang man siguro. pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na pan, ayokong mabuhay na malungkot. Come on. Ikaw ang nagpapasaya ng iyong damay. Umabot sa buwan ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo aking sigaw. Sa dilaw na buwan, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. It's baby in the evening, he's wondering what flows nowhere. Just under the cup. Meanwhile. Sa tanangaon, Father. Magampo sa to, Father. Let's pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this day gift and this opportunity that is gathered through Christ our Lord. Amen. Sir, sila sir. Yes, Father na dahil daw siya kay huwag lang daw galas ito. Ito kay karon hindi mo kinamot kulabi sa to. So, okay kayo. Okay kayo. Isa po tong lubi. The best. Ang sa'yo may istorya naman sa tuwang binignit na giluto. Lami kayo. Lami Okay kayo. kayo. Klaro ka kwantang. Hindi ko makita kay klaro ka kwantang. Anong goal mga ikagnaong? Yung mga katawa, mga fake. Nakuan. Na lockdown. Yes. Yes naman. Lockdown ka? Na lockdown. Asa na yung karon?
Na diri sa Marble. Marvel. Ah, na-lockdown ko sa Marvel. Uya pa din niya, Mayra. Easy. Kung usap pa ka, maglutong binignit. Ha? Usap pa ka? Lupit sa pa. Usap pa. Good. Ang sabi yung istorya, lami, dili. Lami. Sa ingredients sa binignit. Ano to? Pilit. Landang. Sago. Kuan. Yawa, ani nga tasa. Kanang Gata. Sa pasaging. Kamuti. Mura to. O tubig sa ulan. Guys, you can visit Risma Residence. Yan. Boss, Lamig ayo mo dis. kumusta tong binignit, boss? Okay kayo, tabang. Dili ko ta ay. Ay, tabang. Nabis biray ka sa no. Yan na mission mo. Dira ako nagilin no kanon ako. So, kita kids mga 5:30 morning. Ikan sa binignit. Mana ni? Butong sa mga gabi. Sa tinood lang guys, para ron mga 10. Pero nami butong. Una kong kuha sa inyo. Laag mo rin Marvel. Wow. Iron Kasi nasa Marvel. Iron Boys. Tapos, Iron Boys? Iron Wild Boys. Duck. Wild Duck. Usay na sa Wild Duck. Mga wild nga duck. Yung mga pusil sa mga hunter. Wild Duck. Gansa na, gansa. Usay na sa Marvel 10. Dugay-dugay naman juga duwitin. Red Horse. Kuan. Guwapa. Wapa? Kung basta Ilongga, gwapo mo daw. Dili ay karagi kag Davao niya nik Marvel guwapa jud na. Ah, good. Yes. Usay na sa Marvel. Pila na kakatuig sa Marvel? 5 years na. 5 years. Usay na sa Marvel nga dili nimo makalimutan. Kuan. Suka. Suka. Oh, lang kawas, sweet lang kawas. Unsa may lasa? Lami. Unsay gwapo suruyan din sa kwan sa South Cotabato. Sa Lake Holon. Kulon. Yes. Kanang nasa tinae kanang dako nga tinae. Kulon. Hulon man to. Lake Hulon, nindot kayo, di dyan mo magmahay sa inyong baktas. Dili South Cotabato unsa may mayong suruyan. Lake Cebu mo nang morag na ng ipinagmamalaki ng Lake Cebu. Bakit nga? Kasi maraming falls, 7 falls, mga magagandang tanawin na Seven Falls, pito gid ka buok falls. 7 falls, sir. Seryoso? Kaya magsakay kag zipline, Ah, seryoso? kapag sumakay Asar, ng Vita? zipline, Pero pag Lake zipline Cebu, ko, sir. kapdo lang ko, pag makita, no, pwede naman ko makita. Di nakaka-concentrate. Pero kung suruyan mo isa-isa, Ha? suruyan Ang isa-isa. soroy ni mo, duha or tulo lang, pwede naman masuroy. Nga naman. Ano mga baba di mo? Lalo mo Ayaw ba? Sa Ano gitna na sa siya ba? taas. Pag ano ba, ano na po, lahat na po the balls. Pero Musakay 7 ng siya zipline. kabuok. Musakay ng Na zipline. entrance. Layo. Musakay ng zipline. Siyempre, na entrance. So, ano ito, sulod no kung na entrance. Entrance fee. Ah, nakakita 80 siya. pesos ang entrance fee. Ano Tapos sana to pwede masuroy? mas okay kung weekend. Weekends. Kung sa may nasa South Cotabato nga kuan, pwede na to antuan nga lingaw. Ikaw ang nasundo nila ko. Taga diri man jud ka. Oo, nag-isa no. Ikaw ang magkuha sa tilapia, magkuha ko. Nyokolon. Unsa may naa sa Nyokolon? Lake. Lake yapon. Okay kayo. Kami nga lang good first time sa Lake Cebu. Sa Lake Cebu. Yan guys, puhon-puhon. Masuruyan na mo to ilang ibang ingon pero sa pagkakaroon medyo dili pa na mo kaya kagabi na kayo. Eventually.